Mabuhay! Kumusta po? Ngayon po, ang menu natin ay pork spare ribs with Coca-Cola. Napakasimple lang po nito pero napakasarap. Ito po ang ating mga main ingredients. Pork spare ribs. Siyempre, ang ating Coca-Cola. Gagamit tayo rito ng mga 400 ml ng tubig. Chopped onion. Oyster sauce, sliced ginger, chopped garlic, soy sauce, lemon juice, ground black pepper, at dried bay leaves. Siyempre, kakailangan din po natin ng mantika. Okay po, ang una po natin gagawin ay imamarinate po natin yung ating pork ribs ng garlic, ground black pepper, at ang ating Coca-Cola. Kailangan po, mamarinate natin siya ng mga 2 hours bago po tayo mag-start na magluto. Set aside ko siya. At mamaya po, pag ready na siya, tatanggalin ko siya sa marinade at papakita ko sa inyo yung next step. Nagpapainit na po ako ng aking wok. Yung ating pong spare ribs, sineperate ko na po siya sa marinade. So mag-start po tayo sa cooking oil. Tapos, gigisayin ko yung ating spare ribs ng mga 5 minutes. Hihintayin natin siya mag light brown. Okay po. Nagisa na natin yung ating ribs ng 5 minutes. Napapansin naman ninyo, medyo nag-light brown na siya. Ang gagawin po natin ngayon, maglalagay po tayo ng onion. Yung ating pong dried bay leaves. Sliced ginger. Soy sauce, at lemon juice. Haluin ko lang po siya ng mga 1 minute tapos po mag-a-add po tayo ng konting tubig. So okay na po siya. Mag-a-add po tayo ngayon ng konting tubig. Para po totally na lumambot yung ating pork spare ribs. Lulutuin ko uli siya ng mga 5 minutes. Tapos po ilalagay na po natin yung ating marinade at ang oyster sauce. So ayan po, medyo malambot na po yung ating pork ribs. Ilalagay na po natin yung marinade kanina. Yung Coca-Cola, chopped garlic, at ground black pepper. Tapos po, mag-a-add din tayo ng oyster sauce. Lulutuin ko po ulit siya ng mga 5 to 7 minutes. Tatakpan natin siya. Kailangan po mag-thicken yung kanyang sauce at totally na maging tender yung ating pork spare ribs. Ito na pong ating finished product ng napakasarap na pork spare ribs with Coca-Cola. Ngayon po, meron po ako sa kitchen ko ng sesame seeds. So, optional lang po siya. I-sprinkle ko lang siya sa ibabaw. Tapos po, ready na po siyang i-serve.
Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com. howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!